kitang questions. Politics Handbook for Attorney Harry Roque. Sino ang best friend mo na politiko? Well, I consider Tol Tolentino and Vince Dizon as my best friends. Wow! Okay. Si Sec Vince. Okay. Sino naman ang worst enemy mo? Politiko. Secret. Laila de Lima. Okay, eto. Anong superpower ang gusto mo magkaroon na pwede mo lang gamitin sa panunungkulan sa gobyerno? I want to be invisible para Why? mahuli ko ang mga kurakot sa gobyerno in the act. Okay, While eto. resisting. Okay. Ano naman ang fondest memory mo bilang presidential spokesman? Well, of course, the president calling me the best ever spokesman. Kaya inggit sa kanya ang opposition. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.